Ay, ito po. Ngayon kuya, baka may gusto kayong shoutout to. Yan. Ang isda. Saan? Kuya natin. Alimatik yun eh. Alupian tayo. Sige lang. Alupihan dyan. Yan ay, masarap yan. Parang hipon. Kala ko. Yan, lobster. Ah. 60, 160. Ano yun? Pugita oh. Ito na natin eh. Alin? Kampong? Sibing ka? Kakasabi ito man. Kapalan sila. Hindi. 160 lang sir, 160. Buka kami kasi. Anto, magkano dyan? Saan po? Dito, 150 po. Ay, 150 na isang pack. Ay, 150 sampa? Malalaki. Yung dyan sa maliit. Dito po, dalawa. Ay, ito po. Ito, 80 na lang po, madam. Isa na lang. Pang-ulam Ito na. parehas tag 150. Ito, 130 po. Dito, 120. Ay, isa na lang pala dyan. 80, 130, 120. Ibig sabihin, isa na lang eh. Ito, 100. Isang malaki. As ka dyan, bibilong ka lang. Dami. Tapos ito. Pagsakan ng isda. Dahil bangus eh. Alam po, ito, ano na to eh. Ay, ang dami namimili oh. Hindi, mas mura dyan eh. Ngayon kuya, baka may gusto kayong shoutout to. Dali na! Oo. Ikaw kuya. Subscribe ka. Ah. Ayaw ni kuya, nahiya na. Ayan. Ay, sige, sige, salamat. Daming tao. Di pa si Kuya, oh. Busy sa kanya eh. Ayun daw si Kuya, oh. Dami. Ayun oh. Bulak ito. Doon, laki. Ipon. Shit. Hindi yung gadang. Tanigi oh. 290 per kilo. Kain galunggong na no. Ito pala yung pinasok namin yan oh. Siguro lang uno. Ah, bundes? Oh, tingnan natin dito. Dito daw? Oo. Mamada. Spiga. Yung sinasabi mo. oh. Ito pala oh. Ano?
Ayun pa pala, oh. Wala daw maliliit. Dito 110. Eh, And then dito. magkano po to? 110. Oh, 110 din. Parehas lang din. Oh, ito pa. Ulit. Ay, tanong mo kung magkano. Ganda siya, ha? 100 din siya ang araw. 100 daw. Diyan yun ang kabalik. 110. 110 lang kay hindi ka na. 110, 100 po ang isa na ito. Ano po ang lumpia to? Bangos. Magkano po yung ganito? Roset. Roset? Magkano po sa ganito na 50 na lang 1 point. Marami na yun. Wala dagdagan ko na lang. Ano? Pagbilan nga po na Okay. Sige, siya. Salamat. Ay no, ano? Ako nga, isda. Lapu-lapu. Ano yun? Ulo ng? Ayun yung, ano, salmon belly, oh. Kaya nga. Magkano kaya yun? Ganun kong 3. Ayun, oh. Nagkakagulo sa ano, eh. Ang piga dyan. 25. 75. Ito pa, tama pala rito. Doon pa tayo lapit-lapit. Ha? Hindi mo narinig. Ay. Shout out. Tapos pa shout out. Ay, thank you po. Thank you. Tara.